Dilim. Hello. Hi. Welcome to my live. Emmanuel. Hi. Charming Flores. Charming Flores. Emmanuel. Hello. No, no Vietnamese. English only. I'm Filipino from the Philippines. Eman. Emmanuel. I'm from Philippines. Not hungry. You're not hungry. I'm not hungry. I just finished eating. Okay, okay. Oh, which country are you in? I'm from Philippines. I'm Filipino. Pinoy. Speak Vietnamese. Are you a fan of Philippines? Yes, of course. How about you, Emmanuel? Are you a fan of the Philippines?
Where, from where are you? Where are you from, Manuel So? I'm unusual. Yeah, I'm unusual. Where are you from? I'm unusual. Oh, Brazil. Big country. Beautiful people. Yeah. Is it Spanish? Or is Brazil has his own language? It's not Spanish. I think it's Spanish. Mexico yung Spanish speaking. Hello, Brazil. Shiara. Is your language Spanish? I'm unusual. Hello. Welcome to my blog. Welcome to my live. You can ask any questions. Kitty na. I can't read these alphabets. Russian? Hello, Taf Joneski. Taf Jones. Taf Joneski. Hi, guys. Only English and Filipino. Habla Español. What's 67? Marami akong kayang gawin. Depende sa kung anong gusto mong ipagawa sa akin. Koi. Kayo, Koi, anong mga kaya mong gawin? Brain rot. What the heck? What's brain rot? Brain rot. E67. What's 67? What's that? What's about 67? 67. What's that? Koy, ano bang gusto mo ipagawa sa akin? Tatambling ako pag gusto mo. Oh, yes. It's a meme. Yeah, I also heard that from my kids. I know. I know now. Brain rot means brain is rotting. My brain is not rotting. I'm just a little bit older. May bahay ka ba? Bakit dito ka nakatira? Dito ako nakatira sa bukid. Gusto ko dito. Ayoko ng maingay. Gusto ko dito sa bundok. Ito yung bahay ko. Oh. This is my house. Actually, it's not a house. It's a hut. Nipa hut. Look.
kind of show you. That's my hut. Pero hindi ako nakatira dyan. Dito lang ako sa labas nakatira. Manuso. I'm in a province. I'm in a province. I'm not in Manila. I am in the province, Visayas. Maybe city of Eastern Samar. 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 Koy. Ako lang. Ermitanyo ako eh. Loner ako eh. Loner. Gusto ko palaging nag-isa. Koy 9 Manbo. Yes, I drink coffee. Are you drinking coffee right now? Thank you for the invite. I don't have coffee here. Maybe later. Actually, I have when I go home, I'm gonna drink coffee too. I like coffee. Yes, ako lang. Asing walang tao rito. Look, I am all alone by myself. Me, myself, and I. I'm unusual, tired of what? I'm just starting. What are those? What are those? Animals, we have chicken and uh, chicken only. Chicken only. And the others are pets. We have dogs. We only have a coconut farm. This is the coconuts. I'm a new soul.
Trabaho. Ito binabantayan ko yung niyugan namin kasi yung mga sa kabilang ano, pabahay inuubos yung niyugan namin. Maraming magnana dito, eh, kaya dito ako napuwesto, eh, 'pag araw. Yes, I have chickens. Do you hear that? Chickens only. Pupunta ka ba sa trabaho? Ito yung trabaho ko, eh, coconut farmer ako, eh. Inaantay ko lang maano yung niyog tapos ibebenta ko na, yun lang. Koy 998, Koy 985, Koy 985, what's that? What a name. How about when I'm unusual? Do you have animals? Do you have pets? Yes, it's a roaster. I have a lot of it. Chicken, banana, chicken, banana. How about you? I'm unusual. Do you have animals? Do you have pets? Brazil, from Brazil. Hello, Brazil. Koy, Koy 998. Taga saan ka? Koy 9985. Koy 9985. I5. Yes, it's a roaster. I'm unusual. Koy, taga saan ka, Koy? Sir Marvin Agustin. What? Is that you, sir? Hello po, Sir Marvin Agustin. Really? Hindi nga. Hello po, Marvin Agustin. Is this for real? Lamok. Miss Julian Santos. What? Yes po, waray. Miss Julian Santos. Grabe na to, ah. Marvin Agustin and Julian Santos. Thank you po for watching. Okay na yan, isa lang. Miss Julian Santos. Okay lang yan. Kahit isa lang yan. Mamaya-maya, dadami yan.
Si Rico yan. Oh, grabe na to. Ba't ramdaman waray yan? Nangyari lang po, sir. Tsaka, parang ganun din tanong ko sa inyo eh. Ba't Rico yan wala na yan. Di ba dead na yon? Si Rico yan, oh my God. Nakakatakot naman to. Rico yan, nagkikipag nanonood ng live. Tsaka mga artista to, ba't ganun? Ba't mga artista nanonood sa akin? Ma'am Judy Ann Santos, Sir Marvin Agustin, Sir Rico yan. Tan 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 screaming. What's that? Tan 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 screaming. I'm a new soul. Dun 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 dun, screaming. It's absolutely west. Okay. Miss Paula Peralejo, grabe na to ah. Hello po, Miss Paula Peralejo. Ang TV Kids. Hindi ko makita sarili ko. Ano ba tong question na to? Ba't lumabas pa to? Sang dilim. Ano ba to? Yan. Yes, and teens. Oo nga, ang TV Kids nga, and teens. Kompleto. Ano news or ano to, reunion? Sino pa kaya ang artistang papasok? I do this in a phone like this. Oh, bagal ko ah. Huwag na nga lang. Kahit mag-uumpisa na yung TV Kids and Teens. Hindi po ako yolo ha, baka hindi rin po ako si Manny. Tsaka bakit po nalaman ni Miss Jordan na waray ako? Ang galing naman nun. Totoo po ba talaga to? Miss Rica Peralejo? Ano nangyari? Galing naman. Miss Claudine Barito. Waray po, waray. Waray upay. Waray sura. Waray God. Hello po, Miss Claudine.
Galing naman. Ba't yung mga artista napasok sa live ko? Ano yung nadaan? Galing. Makapag-artista na nga lang. Miss ko din ba ito? Ang TV Kids and Friends. Okay. Oo nga. Naalala ko lang nun yung ano eh. Yung gusto kong yung movie. Ang batang, ang TV Kids nga yan oh. Sila Patrick Garcia. Oo nga. Julina Magdangal. Grabe na to oh. Hello po, Miss Julina. Anyayari? Ba't ganito po? Ba't andito na po kayo lahat? Oh my gosh. Hello po, Miss Julina. Talaga? Mabubuo ka. Paano yan? Sige po, sana mabuok po kayo rito. Tsaka nandito si ano po, si Rico yan. Si Sir Rico yan. Anyari? Sige po, dito po kayo lahat. Doon po ako sa taas ng nyug magla-live. Gusto niyo po ba yan? Akit ako ng nyug tapos doon ako magla-live. Yes. Ayos. What? Miss Jiska? Di nga. Miss Jiska Garcia. Grabe na talaga to. Okay lang oh. Try ko nga. Wala pa naman akong kasama. Pag nahulog ako, walang dadampot sa akin. Hello po, Miss Jiska Garcia. Wow. Parang ano na to ah. Parang gagawa kayo ng pelikula dito ah. Gawin ko kaya yun, ano? Pero magagabi na. Baka mahulog ako. Wag na lang. What? Patrick Garcia. Grabe na to. Hello po, Sir Patrick. Ba't nandito lahat mga to? Grabe na to. Anong gagawin ko? Kayo po ba talaga to? Nandito yung mga artista.
Saglit lang po ha. Sana may tugtog, sasayawan ko mga to eh. Ang gagaling ng mga artista to eh. Mga singer at mga dancer to eh. Oo nga. Taas natin. Yun. May answer nakalagay. Ewan ko lumabas lang po yung question na yan. Hindi ko naman inaamin. Ngayon nga lang ako nag-live eh. Puro artista pa umano sa live ko. Ano ba yan? Every shine. Madilim. Yan, maliwanag. Tanggalin nga kaya itong... Yun. Tatanggal. Yes. Oh my gosh. Kompleto na. Mabubuo na talaga. Wala na answer. Sir Baron Geisler. Hello po. Magaling ng mga artista to ah. Ba't nandito yung mga to? Naririnig nyo po ba yung ano ng manok? Tilaok.
Dadaan-daan na lang muna ako. Di naman ako marunong mag-live eh. Tinatry ko lang naman to eh. Baka raw marinig ko. Maririnig niyo yan, sir. Ang TV Kids and Teens. Baka mag-join pa dito yung Guapings. Patay tayo dyan. Hindi kayo yung TGIS. Baka kalahin nyo yung ABCBN or GMA to. O Viva Films. Tsaka Regal Films. Channel 7. Yun o, TGIS. Tabing Ilog. Yung mga taga Tabing Ilog. Tsaka yung... Sino ba yung ano? Mahal Kong Maynila. Mahal Kong Maynila. Oo. Oo nga. Sir Baron nandun nga yan. Sa Tabing Ilog din. Chick boy to eh. Ito rin. Chick boy din to. Number 1. Patrick Garcia, sir. Tsaka wala pa kaming TV noon eh. Wala sa Samar, dito sa Samar wala pa kuryente noon eh. Napapanood ko lang kayo sa Betamax. Nagkakatin pa ako noon para makapanood ng mga pelikula niyo. High school. Sir Paulo Contes. Ayan na. Mr. Funny Guy, sir. Hello po. Galing naman ito. Paano ako makapag-in-live niyan? Nandyan kayo. Thank you naman po sa pagdaan nyo. Okay. So I want. Sige nga, hanapin ko nga yan. What? Sir John Lloyd Cruz? What? Ba't nandito kayo? Sige nga, tatry ko nga yan. I want. Di ako nag-ano nun eh. Netflix lang. Siyempre. Yun ang uso eh. Di ko pa na-try mag ano ng I want. Hindi, pag gusto kong ano, manood ng mga ganun, yung mga lumang ano,
tama. Yung mga dating ano, sine-search ko lang sa ano. Meron naman sa YouTube na mga maiiksing ano. I want. Free yata yun. Free ba yun, sir? O tulad ng Netflix, mag-ano rin, monthly? Okay, thank you. Miss K. Abad. Ano nangyayari? Ba't nandito kayo? Hindi, okay lang, pero ba't gano'n? Ayun, Miss K. Abad. Galing naman ito. Saglit lang. Miss Jessica. Screenshot ko nga to. Para makita yung mga guest ko. Screenshot. Screenshot. Oops. Miss K. Abad. Ang galing nandito. Hello po, Miss K. Desiree. Miss Desiree Del Valle. Nandito rin po. Ano nangyari? May English subtitle pa. Oh, galing naman. Di ko na po. Mas gusto ko pa yung Tagalog. Di ko na kailangan ng subtitle. Pero thank you po, Miss Desiree. Hello, Miss Judy. Hello. Oo nga, kumpleto na nga. Ano pong may paglilingkod ko sa inyo? Kumpleto na po kayo. Papakita ko to sa misis ko. Grabing mga guest ko ngayon. Yung mga guest dumaan sa ano ko, live. Sir Baron Geisler. Ayan, check natin. Sir Baron Geisler, Judia Santa Maria, Miss Desiree. Madilim na mata ko. Miss K. Abad. Miss Paula Peralejo. Sir John Lloyd Cruz. Sir Paulo Contes. Sir Patrick Garcia. Sir Baron Geisler. Oh my gosh. Miss Jessica Garcia. Madilim na po. Malapit ko na pong tapusin yung live ko. Bawa ng Sir Bobby Andres, TGIS na to ah. Hello po Sir Bobby Andres. Laban ng oriented. Youth oriented. Laban ng youth oriented. Ah, okay. Hello po sir.
Paano yan madilim na po. Uwi na ako. Thank you po sa pagbisita sa sa live ko. Thank you po sa lahat. Dito po kasi ako sa sa niyuga namin. Madilim na. Thank you po sa pagdaan. Dadownload ako mamaya ng I Want. Panoorin ko nga ulit yun. Naalala ko yung kabataan ko rin. Grabe yung mga guest ko. Thank you po sa pagbisita. Bye-bye na po. Bye-bye. The force be with you po. Miss Angeloxin. Ah. Angeloxin. Hindi pala. Angelo De Leon. TGIS na ba? Hello po, sorry. Hindi po. Oo nga. Madilim na po mata ko. But I'm happy to nandito po kayo. Miss Angelo De Leon. Mag-end live na po ako, ma'am. Madilim na. What? Sir Red. TGIS na nga to. Redstenberg. Oo nga, mamayang 6. Mabilis kasi magdilim na ngayon eh. Anong oras pa lang madilim na. Sa screen maliwanag. Pero dito sa ko madilim na. Miss Rica Peraleo. Hello po, ma'am. Hello po, Miss Rica Peraleo. Sir Red Sternberg. Malapit na akong tumambling. Siguro tambay lang muna tayo. Maya na ako mag-end. Tingin-tingin lang muna kayo sa dito sa probinsya. Madilim na nga. Dito lang ganyan. Miss Redden. Hello po. Oo nga. Oo nga, nasa na kaya mga yun? Si Miss Yara. Hindi ko na rin nakikita yan. Miss Redden Villanueva. Hello po.
Thank you po sa pagdaan. Mga magagaling na artista ng Pilipinas. Thank you po. Mag-in live na po ako, madilim na. Thank you very much, mga sir, mga ma'am. Madilim na po, ma'am. Madilim na po, sir. Wanmig bundok si Sir Wanmig. Ano ba yan? Sir, Sir Wanmig. Si Sir Pogi, si Sir Guapo. Ang dilim na, sir. Screenshot ko ulit. Sir Wanmig, bumisita niyo. Saan ko ihaharap to? Ayun, sunset, wala na. Natakpan na ng mga nyug. Wala na talaga. Mag-end na ako. Bye-bye po sa inyo lahat. Thank you po sa pagdaan. Thank you po. Thank you po. Sana may ilaw. Nasa ano po ako eh. Dito po ako sa bukid namin sa Nyugan. Walang kuryente rito. Maya-maya po. Uwi lang ako, di ko na ituloy. Baka mawala eh. Ano kaya to? Mawala signal. Smart naman to eh. Hindi ko napatayin. Dalhin ko na lang sa bahay. Sana nandyan pa kayo. Okay. Okay. Pupold muna natin to. Hindi muna tayo mag-end. Try natin kung kinawala ang signal. Pagdating sa bahay, maingay na yun. Andun yung mga kids. Wala ring light ng motor ko.
Tingnan mo mga ano ko. Totoo, nandito lahat. Okay na. Asa na yun?